Sound check. Hi, I'm Trixie Ahmed at Luminous with Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. Ang topic natin for today is yung bagong Supreme Court decision ukol dun sa foreign divorces, pag-recognize ng mga foreign divorces. Ayon dun sa Korte Suprema, ang isang Pilipino ay married to a foreigner spouse at nag-divorce sila, valid po yung divorce na yan. Doon sa family code kasi, kaya kinailangan magsalita ang Korte Suprema dito sa particular na kaso na ito. Ang rule doon sa Article 26 ng family code, kapag foreigner yung spouse at humingi siya ng divorce at nakakuha ng divorce doon sa Filipino spouse niya, valid po yung divorce na yon dito. Ang reasoning ng hukuman nun ay dahil kawawa masyado yung Filipino spouse, yung foreigner spouse will be capacitated to marry again. Ibig sabihin, pwedeng mag-asawa ulit yung foreigner spouse, pero yung Filipino spouse will still be considered married to the foreigner spouse. Dahil dun sa Article 26 na yon, napilitan na rin yata ang Korte Suprema na i-reinterpret yung provision na yon kasi kahit naman yung Filipino spouse ang humingi ng divorce, hindi ko iaayon natin dun sa lumang rule. Ang lumang rule kasi, foreigner spouse lang pwedeng humingi ng divorce. Pag Filipino spouse ang humingi ng divorce, hindi valid yung divorce na yun dito. Therefore, considered married pa rin yung Filipino spouse. So, sabi ng Korte, dahil unfair pa rin, dahil kapag ang Filipino spouse ang humingi ng divorce, yung divorce na yun magiging valid dun sa foreigner spouse, pero hindi valid dun sa Filipino spouse. So, it goes back to the original na capacitated to marry pa rin yung foreigner spouse, pero yung Filipino spouse hindi. Ang original nga ng kaso na yan, ay bago yan naging provision dun sa family code, merong mag-asawa, foreigner yung lalaki, German, naghiwalay sila ng Filipino spouse niya. Pagdating sa Germany, dinivorce nung lalaki, yung babae, yung lalaki yung foreigner, yung German, yung babae. Tapos, nung nagkarelasyon yung babae, kinasuhan siya ng lalaki. Yung lalaki, considered divorced na siya, and therefore, he could have other relationships. Pero pinipilit niya na yung babae ay kailangan, ay maaari pang kasuhan ng adultery. Kasi nga, considered married pa siya. So, sabi ng Korte, it's not fair. Dinivorce mo na, tapos hindi magiging binding dun sa Filipino spouse, makukulong pa yung babae. So, nagkaroon tayo ng rule, Article 26 nga ng Family Code. Pero ngayon, dati, pag ang mga Filipinos gustong mag-divorce dun sa kanilang foreign spouse or dating Filipino citizens, kino-consider na invalid yung kinuha na divorce ng Filipino. So now, it doesn't matter kung sino dun sa mga spouses ang humingi ng divorce. Ang mahalaga ay ang mahalaga po ay the divorce has been obtained at valid na yun, kino-consider na valid yun, at saka binding na rin dun sa Filipino spouse. Anong mangyayari dito? Kapag may divorce decree yung Filipino spouse at gusto niyang magkabisa yun dito, ang patakaran is i-a-apply yan at ipapadeclare na null yung marriage niya to the foreigner by presenting the divorce decree in court. Once that is, then the court will issue a decision. Yung decision na yun, isasubmit nyo ngayon doon sa census at mababago na po yung record. Magkakaroon na, makaka-obtain ka na ng certificate of no marriage. So, yun po yan. Hindi po automatic. Considering kasi nga wala tayong divorce dito, hindi po automatic na kapag naka-obtain kayo ng divorce abroad from your foreigner spouse, magiging automatically single na yung Filipino na yan, mag-a-apply ka pa rin dito sa courts. That's the more conservative way to approach it. Mag-a-apply ba yan kung dalawa yung Filipino citizens, kumuha sila na yung divorce abroad? Hindi po. Mag-a-apply lang po yon if one of the spouses is a foreigner. Maaari po ba kung kunwari, dating Filipino citizen pero foreigner na, tapos isa sa kanila kumuha ng divorce? Oo, pwede na po yan. So that is considered, hindi naman po nagdi-distinguish ang hukuman kung dating Filipino o current na Filipino. Dating Filipino pero foreigner na. Basta foreigner,
and one of them applies for divorce. So, let's see your questions. So, simple lang actually. The court did not change any of the other rules dun sa sa marriage or sa legal separation or dun sa declarations of nullity or annulment ng mga marriages dito. Sabi ni Daisy Sagudan, paano kung dual citizen? Tahimik po yung yung decision ng hukuman, hindi po sinabi kung nag-a-apply ito sa dual citizens. Ang nakalagay lang po ay foreigner spouse. So, you'll have to apply for that. It has to be in a new case para ma-clarify po yun. Usually po kasi, pagka foreigner na, hindi pa nag-a-apply ng dual citizenship, that will apply, it should apply to the decision in this case. Sabi ni Cristel, paano sa case ng mom ko, Luminous, 2 marriages siya, sobrang laki na ng gastos ko. I don't understand. Since the rule changed, dati kasi may mga Filipino spouses na kumuha ng divorce, tapos hindi siya na-consider na valid dito. Ngayon po, i-consider na valid based on the Supreme Court decision. So, a-applyan nyo na lang, i-file nyo uli yun sa court. JD, ano po ang proseso kung parehong Filipino but residents in another country, you got divorced in that country? Hindi po mag-a-applyan. Ang requirement po ng batas is one of you is a foreigner. So, hindi po mag-a-apply kung parehong Filipino citizens. Yung laws ng Pilipinas regarding your status will still apply. Sabi ni Grace, baka pag dual, depende kung saan siya kinasal. Hindi po nagmamatter kung saan kinasal. Nagmamatter po kung ano yung citizenship. So, yung personal laws po, susunod doon. So, sabi ni Mario, sana nga may sa batas ng divorce kasi meron naman tayong annulment, hassle lang. So, sabi ni Rock, ano ho bang gagawin ng Pinoy kung divorce na siya sa Japan? Paano siya maging single dito sa Pilipinas? Kung foreigner po yung spouse ninyo, mag-a-apply itong kaso na to. So, dito sa Pilipinas, a-applyan nyo po in court para ma-declare na null na yung marriage ninyo based on a foreign divorce decree. Sabi ni Cristel, kinukuha ko ang mom ko for Canada, kaso tumatagal kasi 2 marriages lumalabas sa Senomar niya. 2 marriages meaning bigamous marriages, magpapa-annul kayo nung isa. Unless widowed na siya in both, in which case it doesn't matter anymore. Sabi ni Ralph Mendoza, how much is the processing? I don't know what you mean by processing because it's still a case. Kaso pa rin siya. Go-file pa rin kayo. So, hindi siya processing, basta processing. Yung processing lang na nakikita ko dito is yung presentation ninyo ng decree of nullity from the court to the Bureau of Census, sa census para maka-receive kayo ng certificate of no marriage. Sabi ni nasa na ba yung iba? Na-annul po yung friend ko sa RTC kaso nag-appeal yung Solgen. Ang dapat gawin, 2 years na po yung appeal ng Solgen. Hintayin nyo po. If you still have a lawyer, your lawyer should be, depende sa terms ninyo, no? Dapat nire-represent kayo, magfa-file pa rin kayo. Kumbaga, that's a new case. Nasa Supreme Court yung appeal ninyo, dapat sinasagot ng abogado ninyo yung appeal ng Solgen. Pag nagtatagal, then just talk to your lawyer. You really shouldn't kasi seek advice kapag may abogado na kayo eh. So, yung mga ganyan, you have to ask your lawyer. Don't ask anybody else. Don't ask other lawyers for advice. Malilito lang kayo. And it's unethical. Sabi ni Rosalie, 25 years na kung hiwalay, may asawa na yung ex ko, pwede na mag-grant yung annulment or divorce. Actually, bigamous void yung asawa nyo. Bigamous yung marriage ng asawa nyo. So, but you didn't tell me if you're a foreigner or one of you guys is a foreigner. Yung, like I said hindi po nagbago any of the rules on annulments or the recognition of divorce here except for when the spouse is a foreigner.
Sabi ni Elizabeth, would it be legal if I apply my divorce here in Hong Kong? It depends if you have a foreigner spouse. Okay, mag-a-apply lang po yan. And then, even then, you still have to apply the divorce decree here in a court case. And then get a court ruling on the nullity of your marriage based on a foreign divorce decree. Okay? So, yun lang po ang ibig sabihin ng hukuman, is that this new rule only applies to Filipino citizens who are married to foreigner spouses. Okay? It doesn't apply to Filipinos who are still Filipinos, no, married to other Filipinos. Yun sa mga maraming problema dito. I really think that you should be agitating for divorce law. Kasi ang dami, ang gulo-gulo. Not only that, it's not simple to get an annulment. At saka there was a time when the court was very, very strict na halos walang nakakakuha ng annulment. So, panapanahon it really will depend on what the prevailing policy is. So, yes, normally po, talagang in a case for annulment, ina-appeal po ng Solicitor General yung grant ng annulment sa inyo. Kasi trabaho po ng Solgen ipagtanggol yung kasal base dun sa ating saligang batas. So, yes, Cristel, hindi po mag-a-apply yung bagong rule kasi parehong Filipino yung parents nyo. Sabi ni Essie, so it means di valid yung i-apply na divorce dito sa Hong Kong at magpapakasal sa foreigner kasi may agency po na nag-aayos ng ganyan kaso at legal daw po siya. Delikado po yan, ha, kasi parang they're selling you a promise to go around the law. Ang personal laws nga po kasi you're still considered married, then even if Hong Kong will recognize your divorce from your Filipino spouse, tapos Filipino ka pa rin, yung personal laws kasi sumusunod sa inyo. Ibig sabihin yung status ninyo is based on Philippine law pa rin. Sabi ni Janine, 17 years na po ako hiwalay sa asawa at meron na po siyang ibang pamilya, tapos iba po apelyido niya sa marriage contract namin. Kesa gamitin niyang apelyido, pwede na po ba mag-divorce? Pinoy po pareho. Hindi po. Ang rule po dun sa divorce is still kung may foreigner spouse. Kahit ganong katagal po kayo hiwalay. Sabi ni Vanji, nag-file ng annulment yung ex ko, pero di po ako nakaka-attend ng hearing kasi dito ako abroad. Pero nire-receive ng family ko yung subpoena. May possibility po ba mag-grant yung annulment namin? Marami pong factors, no? Kasi kailangan iimbestigahan pa po kayo for collusion ng prosecutor. So, pwedeng mag-grant po base dun sa, but I think your family or you should inform the court na natatanggap niya naman po yung notices. Sabi ni Lynn, yung kaso ko po, divorced na po ako sa ex kong German. Ngayon, gusto kong maibalik maiden name ko. Yung confirmation na kailangan ko from the RTC, nakakahalaga pong 200,000 pesos. Ganun po ba talaga kamahal? Ma'am, that will also depend on your lawyer. So, may court fees yan, may fees yung lawyer ninyo. I don't know what your agreement is with your lawyer. Pero, iba-iba po yan. Hindi ko pwedeng sabihin kung mahal yan or hindi. I know that there are, meron po talagang ganyan. Sabi ni Crisel, thank you sa information. Grabe, no, huli pa rin talaga tayo. Tayo na lang at saka Vatican ng walang divorce. Oo, and ang laking pahirap talaga nito. Yung mayaman yung mga abogado base dito. Sabi ni Tiffany, I'm a US citizen. Pag nag-file po ba ako ng divorce dito para sa husband ko na nasa Pilipinas, pwede na rin siya magpakasal if the divorce is granted o kailangan pa rin niya mag-file na annulment? Mag-file pa rin po siya. Magpo-present pa siya ng divorce decree that was obtained by you. Pero mabilis na po yan. Sabi ni Beth, yung asawa ko marami ng anak sa 2 babae, 3 sa isa, tapos 4 pa sa isa. Ano pwede kong gawin? Ma'am, kailangan niyo pong kumuha ng abogado.
At saka it will depend on what you want. So, at saka it will depend on others. Ang dami po kasing factors niyan eh. So, kailangan niya po talaga umonsulta sa abogado. Sabi ni Eileen, kasal po kami ng American dito sa US at divorced na po kami. May property po kami, nabili niya sa Pilipinas. At may nabili din siya before married kami. Law ba ng Pilipinas ang i-follow sa hatian ng property? Depende yan. First, meron ba kayong prenup? Second, ano yung settlement ninyo sa divorce ninyo? Yung property settlement ninyo sa divorce ninyo most likely be applied. So, it will depend on that po. So, kung kailangan ninyo magpartihan dito, tapos sa tingin ninyo, it's going to be adversarial, kumuha na po kayo ng abogado. I-settle nyo yan dito. Sabi ni Rosa, I'm a dual citizen and divorced and remarried to a foreigner. What do I need to be recognized with my divorce? You just have to file it here. And get a degree. It will be like a decree of nullity. Tapos i-file niya yan sa census. Sabi ni Lolita, nakakaloka talagang batas natin kasi walang divorce. Buti pa sa Japan, may divorce. Napakadaling lutasin ang problema ng mag-asawa. Kung may anak ka, kailangan bigyan ng sustento. Ang bata, kung sino man ang gustong makipaghiwalay, babayaran mo lang ang asawa. Pero syempre, naka-lawyer yun. Sa atin kasi minsan nagagamit sa corrupt. Okay. So, yun lang po yan. Very simple lang po yung nangyari dito. Wala pong malaking pinagbago yung ating mga batas. Kailangan pa rin ninyo ipagtulak yung divorce kung sang-ayon po kayo doon. Sabi ni Grace, bakit pwede bang ikasal pag married na ang unang Senomar? Ano daw yan? Nagtaka lang ako dun sa unang nag-comment na 2 times na lumabas sa Senomar niya na parang siguro lumalabas sa Senomar niya na hindi Senomar yun. Lumalabas dun sa record niya that there are 2 marriages. Sabi ni Evelyn, paano na po ang proseso ngayon sa pag-avail ng legal capacity sa embassy after the Supreme Court decision? 15 years divorce with Japanese spouse supported na sa embassy at amended na yung passport. Wala na yata po kayong problema. Ni-recognize na po ng embassy yung inyong divorce. So pagkaganon, huwag niya nang guluhin. Legal, paano po mag-avail after reported na sa amended na pala yung passport ninyo. Ibig sabihin, nagbago na kayo ng pangalan. That's a recognition. Sabi ni Ronald, hanggang kailan po maisasatupad ang divorce sa Pilipinas? Wala po kasi akong bolang kristal. So, it will really depend. Tapos na po sa House. So, sa Senado na po yung bakbakan. At may ilang mga senador na nagsasabing, hindi nila papayagan ipasa yung divorce law. Kausapin niyo po yan si Tito Soto. Sabi ni Eileen, salamat. Okay, you're welcome po. Kung wala na po kayong tanong, huwag niyong kalimutan i-share yung live na to. At saka, okay, yun po pala. Sabi niya how about they got married in the Philippines as Filipino citizens? They have been naturalized and they're now divorcing, being US citizens. Does it automatically nullify them? Wala pong automatic. Okay, dahil nga wala po tayong divorce dito, hindi po automatic na pag nag-divorce kayo abroad, i-recognize yun dito. Nothing is automatic. At saka hindi po significant kung saan kayo kinasal. Ang importante yung citizenship ng spouse. Sabi ni Evelyn, nabutan daw po kasi ako ng memo ni Pinoy nung binago yung proseso. I don't get it. Sabi ni Rock, halimbawa po, huwag niyo akong tatanungin masyadong hypothetical ha. Kung ako po ay divorced na sa foreigner, tapos wala po kaming anak, pero resident na po ako, tapos kung magpapakasal po ako ulit. Kung ako po ay divorced na sa foreigner, okay, wala po kaming anak, pero resident na po ako. Tapos magpapakasal ako sa Pinoy, matatanggal po ba yung resident status ko? First of all, hindi ko po alam kung saan kayo resident. Sabi ni, I don't know, Japanese characters, saan po pwedeng lumapit na agency para mabalik yung dati kong family name? Divorce na po ako. Salamat. Magka-file pa rin po kayo ng divorce decree ninyo in court para magkaroon ng certificate of no marriage, tapos babalik na kayo dun sa maiden name ninyo. Actually, yun ang kailangan lang naman para patunayan na you're changing
your name. Kaya yung mga kinakasal ngayon, ako ang suggestion ko, huwag na kayo magbago ng pangalan. Kasi ayon dun sa civil code natin, hindi naman required ang married woman to take on the name of her husband. Nakalagay lang kasi dun sa civil code, may use, you can change your family name. So, kunwari, ano bang pangalan na pwedeng gamitin? Rose Cruz. Kung Cruz yung maiden name niya, tapos kinasal niya siya to, let's say, Santos, pwede siyang mamili kung Cruz Santos yung magiging pangalan niya or magiging Rose Santos or she can just stay Rose Cruz. So, ganun po yan. So, yung mga bata dyan na hindi pa kinakasal, pag kinasal kayo, huwag na kayo magbago. The females, huwag na kayo magbago ng pangalan, mas madali. Sabi ni Rain, ang hirap mag-agree kasi may sariling paniniwala, pero ang hirap mag-disagree kasi ang hirap naman para sa mga affected na wives. So, just let God decide whether to allow it or not by the authority of the government. Sabi ni Ellison, may puro hiwa-hiwalay ang puro hiwa-hiwalay ang problema ninyo, kaloka. Marami kasi na kapag nakakakita na ng banyaga ay nagkakagustuhan na grab na nila. Huwag naman tayong judgmental, ha. Sabi ni Mel, ilan pong votes ang need sa Senado po para ma-approve ang divorce law natin? Bibilangin niyo po kung sino yung mga anti. Majority lang naman ang kailangan natin sa Senado. Malakas pa rin yung lobby ng simbahan, ha. Huwag niyong i-discount yon. Sabi ni Mitch Fuentes, ano po mas mura at madaling paraan para makawala na ako sa marriage ko with my ex? Sabi na since 2000 pa di nagpaparandaw sa amin at walang sustento sa 3 anak namin. Okay, ma'am, kumuha po kayo ng abogado. Yan yung best advice na mabibigay ko. Yung mga ganitong advice will be really dependent. Ang dami-dami po kasi kailangan na malaman na factors. So, yung mga ganyan, ano yung best and ano eh, it will still have to be, you'll still have to ask a lawyer and present all of the facts to him and all of your documents. Sabi ni Joanna, may gastos po ba mag-file ng divorce? Depends on where you live. Sabi ni Rosa, how can I get my Philippine passport if I am dual citizenship? Applyin niyo po sa DFA, pila kayo like everybody else. Sabi ni Lolita, sensya na, kaya ako nasabi na corrupt kasi may under the table para mabilis ang proseso. Hindi ko po talaga ina-encourage yan kasi pag nahuli kayo, grabe yung consequences. Sabi ni Liesel, ma'am, tanong ko lang yung lupa namin. Ma'am, huwag na po muna kayo magtatanong ng lupa. Divorce lang muna tayo. Lisa, in the US, there's a question on the decree that asks if you want to change your name back to your maiden name. Dito, you don't need to make a choice. You present your choice to whoever. Basta ang important is that you file your decree with the census. Thea says, that's why I don't use my ex-husband name. Marites, pwede palang di gamitin yung apelyido ng asawa na yung kailang nalaman. Yeah, everywhere. Sabi ni Jama, hello po. Mahal po ba magpa-recognize ng divorce? Depende po yan dun sa lawyer ninyo at saka kung ano na po yung court fees ngayon. Sabi ni Fatima, so naturalized US citizens who married in the Philippines will still have to file? Yes. Even if you didn't marry in the Philippines, basta former Philippine citizens kayo. Kasi nandito yung mga records ninyo eh. Dito, as far as the Philippine government is concerned, and they have not been made aware of your divorce, they're going to have to file something here. Ang inaano ko is, dati kasi, it would be easier sana if you could just present your divorce decree straight to census. Kaso, kailangan patunayan pa yun eh. There's still a need to prove that that divorce decree is valid, etc. So, you still have to go to court. Sabi ni Bernadette, ano kaya pwede kong gawin? We're still communicating with my ex, pero matagal na hindi kami nagsasama. Ma'am, unless foreigner yung spouse ninyo, you can't get a divorce. Sabi ni ano ba yan? Bonnets, hindi recognize sa marriage namin sa country niya. Kailangan pa ba involve ang embassy niya sa pag-file ng divorce? Hindi recognize ng marriage ninyo dun sa country niya. Hindi, ang issue lang naman kasi dito is yung
effect on the Filipino spouse. So, kung sa foreigner, I don't get kasi why you're concerned about the ex. So, ang i-discuss lang natin dito yung applicable Philippine laws that pertain to the Filipino spouse. Grabe, daming tanong sa hiwalayan, ano? So, indication po ito na kailangan talaga ng divorce law. Hindi na po naaangkop kasi sa atin, sa dami ng mga social ills na nagiging resulta ng mga ganito. Kailangan na po talaga i-recognize. So, kailangan mag-form na kayo ng lobby. Kailangan sinusulatan nyo yung mga senador na against it, at saka yung mga senador na sa tingin ninyo kakampihan tayo dun sa pagpasa ng divorce bill. Sabi ni Angeline, kung hindi po mapapalit ng name, hindi ba mahihirapan mag-claim ng mga benefits sa SSS? Kaya nga fina-file po yan, tapos fina-file ninyo sa census para magamit ninyo yung pagpalit ng pangalan ninyo. Ask ko lang po kung malaki din bang gagastusin sa divorce. It depends po on what country, and in the United States, it also depends on what state. Sabi ni Gary Quitoveria, is it true that there are only 2 grounds for annulment, mental incapacity or death? Hindi po, marami po pong ibang grounds. Yung lack of a marriage license, things like that. Psychological incapacity po yan. Sabi ni Bernadette, we are still communicating with my ex, may kinakasama na siyang iba, hindi po yan grounds for annulment, hindi rin yun po. Unless foreigner po yung spouse ninyo, in which case you can get a divorce. Sabi ni Norma, what's the ground for divorce? It depends po on the country you're obtaining a divorce. Wala nga po divorce dito, kaya nire-recognize natin yung foreign divorces. Paano po yung proseso kung walang sariling Senate version ng divorce bill? Paano to uusad? Long overdue na to. Wala po bang Senate version? I'm sure merong mag-file. Kahanap kayo ng mag-sponsor ng bill na yan. Tatanong kayo which of the senators, parang this is lobbying 101. Find the senator who's willing to file the Senate version of the bill. Tapos gagapangin nyo na you're going to have to get the other senators to agree. Tandaan nyo, meron pong election next year. So titingnan natin kung sino yung mga senador ang takot sa mas maraming tao na may gusto ng divorce law. Sabi ni Enuj, kasal po ako sa Pinas. Then, ni-recognize ng country ng ex ko, then we got divorced sa country niya, pwede na ako mag-file ng change of name. Bakit ba change of name ang pinoproblema ninyo? Kailangan i-file ninyo yung nullity ng kasal ninyo dito, tapos you can change your name. You don't even have to declare it. Sabi ni Maria, totoo po ba na aside from the Vatican, tayo na lang walang divorce? Opo, totoo yan. Sabi ni Bernadette, we're good na po terms because of the kids, pero meron pong 12 years or more. Hindi ka na, ma'am, hindi po grounds yan for annulment, yung hindi kayo nagkakasama. Hindi rin po siya grounds for divorce unless may foreigner spouse kayo. Okay, last 2 questions. Sabi ni Rosa, I'm for divorce. I live in the US, it works here. I'm sure it will work in the Philippines. Tama. Can a Filipino-born naturalized US citizen who divorced is remarry in the Philippines? Yes. Pa-declare niyang null yung first marriage niya. But yeah, you will be able to. Sabi ni Mylene, hiwalay since 93 up to the moment, nagpakasal ang lalaki sa province ng babae. Alam kong illegal po yun. Malaki po bang chance na maanal agad ang kasal namin? Hindi po nga siya. Ang maaanal, yung second marriage. Yung inyo po kasi valid. Sorry po. Pero that's not a ground po for the annulment of your marriage. Sabi ni Thea, paki-explain naman po ulit yung bagong batas na pag-recognize ng divorce of foreigner husbands. Opo, natin. I-recap nito bago tayo gano'n. Sabi ni Bernadette, sige mag-asawa na lang ako ng foreigner, mas madali. Actually, mas madali kung i-convince natin yung mga senador, ipasa na yung divorce law. Pahirap sila sa atin, ha? Sila na lang yung mahad lang. So, sabi ni Dexter, friend of mine in Canada, married in the Philippines, divorced in Canada, what is their state in Philippine law? Kung hindi pa po sila Canadian citizens, valid pa po yung kasal nila dito. So, okay, recap. Ayon sa Korte Suprema, base dun sa, ang isang couple, isang Filipino, isang foreigner, kapag ang Filipino ay nag-seek ng divorce dun sa foreigner spouse niya, valid po yung
divorce niyan dito. Pero ifa-file nyo pa rin in an annulment proceedings for the regional trial court dito at mai-issuean ko po kayo ng decree of nullity based on the decree of divorce. What's the difference between divorce and annulment? Sabi ni Bora, ang annulment po, the marriage did not exist from the start except the kids are considered legitimate. Ang divorce po, valid yung marriage pero naghiwalay kayo. Tinanggal yung binuwag yung marriage. Valid dati, binuwag na lang. Yung annulment, invalid from the start. Sabi ni Dexter, both are Pinoys and Canadian citizens. Wait, what? O sige, kung Canadian citizens sila, valid yung divorce nila, pero they still have to file for their annulment here. Kaya ulit-ulitin ko yan. Yung decree of divorce ninyo, hindi automatic yan. Dadalhin nyo yan dito sa Pilipinas, ifa-file nyo dun sa court, mag-i-issue ng decree of nullity based on your divorce decree. Hindi po yan basta-basta ma-ifa-file dun sa Bureau of Census. Kailangan ba mag-abogado? Yes. Sabi ni Rosalita, di madali ang asawa ng foreigner. Married kami dito sa Sweden, pero under kami ng Philippine law. Pwede kami mag-divorce dito sa Sweden, pero di pwede sa Pilipinas. That's my point. Kasi nga walang divorce decree dito. Kaya nga kailangan kulitin na yung mga senators. Pumasa na sa House eh. Sabi ni Susan, hypocrisy to the max sa mga pesting mga senador who are against this. Sige, i-post natin lahat ng mga pangalan ng mga senador who are against the divorce law dito sa Pilipinas. Sabi ni Yehan, wala pa rin pinagbago sa batas kasi ganun pa rin naman pala ang pagpapawalang visa ng kasal dito. Kasi dadaan pa din sa family court. Lahat po dumadaan sa court kasi nga pinagtatanggol yung marriage. Ang pagbibintangan nyo dyan is yung mga pare na nandun sa Constitutional Commission ni Cory Aquino dahil pinasok nila doon sa ating saligang batas na kailangan pinagtatanggol ang kasal. Sa ibang mga jurisdictions, wala po yan. Okay, sa mga hindi pa nag-share, pakishare naman po. And if you have further questions, post nyo na lang po dito and we'll get back to them later on. How long does it take to process? I-file ko yung sa court for nullity. It will really depend. Hindi po yan napipredict. Depende yan sa calendar ng court. Anong stand ni Presidente Duterte sa divorce law? Sabi niya, hindi daw siya sang-ayon, which is really weird. Sabi ni Irene, dito sa Japan, magpirmahan na pareho. Okay na. Yan nga yung sana maganda para hindi less yung away. So maraming salamat dun sa mga nag-tune in. Paki-share naman po yung live para kasi ang dami-dami pong nagtatanong para hindi tayo paulit-ulit. Thank you very much for tuning in on today's live. You have a good day.